Welcome to my channel. Enjoy watching. Ayan guys, good morning. Ayan, dito pa ako sa Bagulataw, sa White Pebbles. Ayan. Kung makikita nyo guys, ang dagat niya. Ang ganda-ganda. White Pebbles Beach. Dito sa Balugo. Ayan, ang ganda ng dagat niya guys. Ayan. Blue na blue. Ito yung White Pebbles Beach dito sa Bicol guys. Ayan, kung makikita nyo guys, ang ganda-ganda ng kulay ng dagat. Ayan, blue na blue. Diba? Summer na summer na. Happy tayo guys dun sa dagat. Sarap lang simoy ng hangin guys. Ayan na. Makikita nyo ang lawak-lawak ng dagat niyo guys. Ayan, meron pang isla. Ito yung White Pebbles Beach dito. Sa Bagulataw. Ang sarap ng tubig guys. Lapit tayo sa water. Ay, may dulas. Ayan guys, ang water niya, ang linaw-linaw. Diba? Ang lawak. Balik na tayo sa cottage.
init na. Ako ba na din siya dyan? Guys, tingnan itong mga bato. Nasa gitna ng dagat. Ayan. Kung makikita nyo guys. Ayan, nasa ibabaw kami ng napakalaking bato. Ayan. Dito sa Bagulataw White Pebbles Resort. Magin maglangan. Tawa, malipat ako dyan. Dumali yung walang liyo pa ako ko. I want to ano to find. Ngayon, yung naman. Wala kong naduman itong ano, lapo-lapo itong itong gruper na itong batik-batik. Dapat dyan ang narakula. Yan magayon mag-casting. Tara na ma'am. Parulit na kita. Saan mga cellphone? Pero para kawat magaling casting, sana talaga nagkaan na rayo. Si Roma Kanang tapos mudara kayo. pinampak. Ha? Ika nang mudara ka. Ito pa itong mga jacket. Ako na. Kalaki itong baga nagkakurakan si mga uri. Kasi si mga parayaray cellphone, tapos si mga taga-piling. Si mga taga-piling, natin ko itong mga grupo.
Tapos mga taga-Naga, galing lang ito, Bicolano, Alacham. Tapos mga taga-Pi, dati kong nagrupo sa Ergan. Sino sasama? Alis ka dyan, may matatamaan ka. Matatamaan ka. Sino? Jalan. Hindi ka na jalan. Oh. Sige to? Ay. Han! Diyan ka kami dito. Nandyan, sa upuan. Hindi pa kita dadalhin. Teka, dahil ka dyan magkapit. Teka. Sabi ni Smart. Diba?